Ay, kining wala istorya din ba? Kaya mag-istorya ta kita ra usab bro buang. Noon, more sa libuan siya ng gwapo. Oh. Bala, ari na ta din ba? Kaya relax ha? Grabe ni Lutas pabati. Saan ba? Naligaw niya ako dito. Ay, teka, may bata. Bata! Pwedeng magtanong? Ano po yun, ate? Alam mo ba ang daan papunta ng Villa Susain? Hindi ko po alam, ate. Tanong ka na lang sa iba. Oh, sige. Salamat ha. Oh, bye. Naligaw niya yata ako. Saan ko pwedeng magtanong? Ay, ayun. May tao. Sa kanya lang siguro kung magtanong. Mama! Ay, pwede mo bang maupo? Hey. Maupo. Tagalog pa din. Mapapalapan ko ani ba? Ha? Unsay imong tanong-tanong? Oo. Sige, magtatanong sana ako kung alam mo ba kung ang daan papunta sa Villa Susain? Daan. Bago man ko dire. Dili man ko daan. Ano? Pakitagalog po. Ay, nakalimutan ko. Tagalog pala. Upo. Dili man ko upo. Ay. Paitra gining Tagalog. Teka lang po. Ulit-ulitin mong sabihin. Ang sabi ko po, alam nyo ba ang daan papunta sa Villa Susain? Ganun po, daan. Daan. Ah. Ay, 500. Papuntang. Papunta po. Papuntang. Papunta ako. Papunta ka sa. Villa Susain po. Papuntang adto sa Villa Susain. Parang ganun po. Ayaw, di ma. Ano po, nakakatawa sa sinabi ko? Tuwang-tuwa kay malipayon. Ay, oo nga po, ang sabi ko po, ano po ang nakakatawa sa sinabi ko? Kanino po kayo tawa ng tawa kahit wala nakakatawa? Miss, beautiful ganda. Ang punta-punta sa Villa Susain. Oo po. Paano po? Siyempre, lakaw-lakaw, lakad-lakad. Ay, maglakad. So, ibig sabihin, lalakarin ko. No. Naguguluhan na yata ako. Hindi kita maintindihan. Ang sabi kong buot pasabot. Buot pasabot. Ano buot pasabot? Magsabi. Sabi ko. Ang punta-punta sa Villa Susain, maglakaw-lakaw ka para maabot-abot ka doon. Grabe ka ano. Para po umikot ang ulo ko. Hindi ko po kayo maintindihan. Anong umikot? Kanang tuyok-tuyok? Umikot po, parang ganon. Nag-ano yung ulo na tuyok. Opo, umiikot po. May tanong ako nimo. Ano po yun? Bakit ang istorya mo Tagalog? Diin ka nang galing? Galing po ako sa Manila eh. Galing Manila Oo po. Nya, naabot ka din naabot ka dito. Grabe galing. Ano po? Galing ka sa Manila Opo. Pero Tama po. naabot ka dito. Naabot ka dito. Ay, dumating. Ayo. Dumating ako dito. Yun. Para lang po magbakasyon po. Bakas. Bakasyon. Pupunta po ako sa iba't ibang lugar dito sa Cebu. Kasi marami po akong pera eh. Ay, madaghan kang kwarta. O pira, madaghan kang pira. Kwarta pira. Alam ko po ang ibig sabihin ng kwarta. Pagdating sa kwarta pira, alam ko po. Kanang, Ano po? what can you see? In English to ha? Ay, binsa ko ng English. Tagalog na lang. Papunta ka sa Villa Susain. Opo. Di ba sabi ko maglakaw-lakaw ka, lakad-lakad? Oo, kaya nga po. Ang Villa Susain ay nandun sa malayo, sa malapit. Malayo pero malapit. Malayo sa malapit. Oy, saan po ang daan? Yung daan po, yung lugar po kung saan
lalakaran ko papunta doon. Saan po? Naligaw na po kasi ako eh. Ay, Naligaw. ligaw, lugaw. Ayaw, di ma. Nagdagang lugaw? Ano po? Kasi, Ah, ay, natawa po kayo. ah, ah, lumakad ka. Lakaw-lakaw. Oo nga po. Ang tanong ko po, saan po ang daan? Hindi ko po kasi alam ang tamang daan papunta doon. Alam niyo po, nagdidilim na po ang paningin Ayaw, ko. di ma. Oo, nagdidilim na po ang paningin ko sa inyo. Lakaw, lumakad ka. Nandun, anak. Lumakaw-lakaw ka. Pag subay-subay ka sa karsada. Nandun sa malayo sa Tama na po kasi po, parang gusto ko na kayo sakalin eh. Nagdidilim na talagang paningin ko sa inyo. Maiwan ko na po kayo. Bahala na po kayo sa buhay niyo dyan. Bahala ka rin.